So what's up mga ka-SERP? So natin na naman tayo sa panibagong tutorial ng Java language. And ang tutorial natin for this day, ang topic natin for this day is operators. So bago ko ituro ang operators, please like and subscribe to my channel and hit the notification bell for more updates. Mga tutorials ko about Java language. So, simulan na natin. Operators. So, maraming iba't ibang uri ng operators na pwede magamit sa Java. Siyempre, when we say operators, nandiyan ang plus, minus, multiply, tsaka divide. So, in this tutorial, papakita ko po sa inyo kung paano tayo gagamit ng mga operators. And ano-ano yung mga pwede mong gawing tricks o ano yung mga ways to construct a program using operators. So, gawa tayo ngayon ng isang simpleng calculator. Gagawa tayo ngayon is declare tayo. For example is, so, declare tayo ng variables. So, let's try integer num1 and integer num2. May isang trick para makapag-declare ka ng variables na gamit lang ang isang data type. So, pwede mo siyang gawin ganito. Okay. So, mapapansin mo, we have num1 and num2, both are empty variables. Ngayon, gagamit tayo ngayon ng scanner. Kung natutunan niyo siya last time sa aking tutorial, mas maganda. At least may incorporate natin siya for this lesson. Scanner scan is equals to new scanner system. I'll enter, add import, and okay na. Magtatanong ako ngayon o maglalagay ako ng output para maging mas okay ang scanner natin. For instance, I will be putting enter a number. Copyahin natin to. Pagawin natin first, second. Okay. Ngayon, dahil integer to, kukunin natin yung num1. Equals natin siya sa scan, kasi scanner tayo. Dot next. Int. Scan. Dot next. Int. Same with the second number. Copy ko lang. Palitan ko lang ito. So, nakapag-establish na ako ng scanner. Try naman ako ng ating computation. So, ang gagawin natin, magsisimula tayong mag-declare ng isa pang variable para i-case natin yung dalawang variables na to. Nalalam na natin gamit ang scanner. So, for this example, ang gawin ko is int total difference product and quotient. So, meron akong apat na iba't ibang uri ng variables at dapat meron silang apat na iba't ibang uri ng sagot batay sa kung anong gawin ko sa computation and dun sa input natin sa scanner. So, ang gagawin ko ngayon ay total is equals to kukunin mo yung num1 plus, kasi ito yung ating first operator, num2. Plus means addition. So, ang gagawin natin dito is mag-a-add tayo ngayon ng laman ni num1 at saka num2. At ang result, papasok sa total. Now, take note, both total and the given variables num1 and num2 are integers. Pwede ko naman pagsamasamahin sila dito sa taas, pero since ang gusto ko ay magkaroon ng very organized na variable declaration, minarapat ko na magkakahiwalay sila. So, ang gagawin natin, kukunin na natin ngayon yung so, ang gagawin natin, gagawa tayo ng output and ipiprint out natin si total. System.out.print
ln total. Subukan natin i-run yung program. And magtatanong na siya ng number. So ang gagawin ko ngayon dito, mag-type ako ng, let's say, 25. Press ko yung enter. Magtatanong siya ulit ng second number, 26. And the answer is 51. So, gumana yung ating computation by means of using the plus operator. At ang nangyari, yung contents ni num1 and num2 ay nakuha natin sa scanner. Therefore, dahil nag-type ako ng 25, mapapunta siya dito. May scan siya at pupunta siya sa num1 na yung num1 mo is declared as empty. Ngayon, pagdating sa line 22 ay meron ng content. Same with num2 na ganun din na naging process katulad ni num1. Then, since both of them ay meron ng contents at nakapagpasa na sila ng mga data, both of them will be in an operation which is plus, at mag-a-add silang dalawa. And the total value will be transmitted, or the total value will be transferred to the total variable, which is ito siya. And since meron tayong system out, mapapasa ulit yung content ni total dito for execution or for output. So gawin na natin lahat yung computation. Same ang gagawin ko, but this time, ang gamitin ko yung difference is equals to num1 minus naman gagamitin. Product is equals to num1 divided by num2, and quotient is equals to num1 divided by num2. Now, ang gagawin ko naman ngayon is gagawa na ngayon ako ng outputs, and i-base ko sila. Palitan ko lang ng content. I-paste ko na sila. Palitan ko lang ng content. So, ito na sila. Okay. Product. Quotient. And save yung program. And run natin. 25. At yung 26 second number ito is 26. As you can see, maglabas siya ng sagot 51, negative 1, 650, and 0. Para maging mas organized at mas maganda yung output natin, lalagyan ko siya ng mga lalagyan ko sila ng message. The total is plus total. Copy. Paste ko lang siya dito. Paste. So, I'll change this to difference. Product. And quotient. Let's run the program. Let's try it then. As you can see, the total is 20, the difference is 0, the product is 100, and the quotient is 1. So, pwede mo namang gawin to by using the substitution na matutunan nyo sa akin last tutorial. Pakita ko sa inyo. So, kinopya ko lang yung code dito. Then, instead of using plus, gagamit ako ng %d/n. Then, quotation. Maglalagay ako ng comma. Kukunin ko ngayon yung total. Papalitan ko itong si ln by siyang f. Now, you're going to do this sa lahat. Copy. Maglalagay ng is. And papalitan ko lang ito ng diff product and quotient. Now, I'll just add a few touches. Maglalagay na po ako dito ng salitang and let's save
And let's run the program. Let's try 5 and 9. Mapapansin nyo, ito yung ating first output na gumamit po ko ng plus. And our second output, gumamit naman po ko ng substitution. And yung end program. Galing, di ba? So that's our operations. So marami pang operations na pwede kong ituro. But for now, I think I will be focusing on the 4 operators muna. Ito, the plus, minus, multiply, and divide. Thank you very much, and I hope naka-like na kayo and subscribe sa video ko para makita niyo pa yung mga latest updates and tutorials about Java language. Thank you very much, and see you soon.